So, ayan guys, tapos na kaming gumawa nito. And papalamigin na lang namin para ready to eat na siya. Then after nito guys, maglalaro kami ng Chubby Bunny! Natin ng coffee. Coffee. Nabuhos na natin yung dalawang coffee natin. So, paluhuluhin lang po natin. Yung sunod. Natunaw na yung coffee. Then, susunod po natin yung gulaman. Then, naging halo. Halo po tayo ng halo. Okay, guys. Oops. Oh, tunaw na yung coffee. Yan. Sobrang evaporated na siya. Guys, para ng sinigang. Ganyan lang kasimpleng gumawa ng coffee jelly. Yung pang lang ba, pang bahay. Hindi pang handaan. Pero pwede rin pang handaan. Tapos na po ang ating coffee jelly. Ilalagay na po natin dito para tumigas. Yan. Dahan-dahan lang po. Baka mapasok kayo. See, okay na po yung coffee jelly. Ayun. Finished product. A few moments later. Hihiwain na natin. Abing-ibing. Okay. Bakit ang kakapal? Yan guys, hinihiwa na namin yung gulaman. Aywa. Galing mo. Hindi ko nakikita guys kung nasaan na yung hiwa. Nalito-lito na ako. Bahala na kayo kung saan siya napunta. Kaya, guys, ang bango niya. Amoy na amoy yung coffee. Yung okay na yun. Ang gulo Ang pangit guys. ng hiwa. Ang pangit ng hiwa. Ayan. Hindi naman mahalaga. Hindi naman may kita yung hiwa eh. Diba guys? Ayan siya. Huwag ka na kutsara. Mas pangit ang gawa mo. Parang pangit ka dyan. Go on.
kailangan maganda rin ng coffee jelly. I-coffee nga. Yan guys. Oh, guys, so, see. Wow, coffee na siya. Bahay lang po to. So, yan guys. Kasama na natin ngayon ang condensed milk by Nestle. baka naman. Baka naman. Bikini man. Yan po. Buhos-buhos lang. Yee-hee. Yan. So, this Nestle cream. Pwede na yan guys. Isa-isa lang. Kasi pang bahay lang naman guys. Nagka-crave kasi kami sa sweets. So, naisip namin na gumawa ng ganito. Sobrang dali lang niya guys. Yan, paghalo-haluin nyo lang. Ano po, tapos na. Second, Third na kaya yan. third, evap. Diba? Yan, paghalo-haluin lang natin. Mix it well. Mix it well po. Wow, ang sarap naman. Yan, ang puti ng coffee jelly namin yung nakaraan. Batuleng-leng. So, ayan guys, tapos na kaming gumawa nito. And papalamigin na lang namin para ready to eat na siya. Then after nito guys, maglalaro kami ng Chubby Bunny! Okay na po, na-mix well na. Ready to eat, but we need to put it in fridge for a little cold. So, ayan guys. Tapos na tayong gumawa ng coffee jelly. Ayan. Diba? Sarap niya. Okay po, ganun lang kasimpleng gumawa ng coffee jelly. If you want to try it now. Baba na ako sa Oh no! kalakad. Kakalakad, tumaba ka na. Galing naman. Thank you for watching for our vlog for making the sweetened coffee jelly. See you next vlog. Bye! Thank you. Don't forget to subscribe and click the button. Bye. 3 hours later. Chubby Bunny! So, yan. Ito lang yung marshmallow namin. Ito lang yung nabili niya. So, pwede naman na siguro to. Mga manonood dito. Para akong walang leeg. Ayan, simulan na natin. Magbato-bato pick tayo. Bato, big. Parang sino? Sige. Di ba sabay ba tayo or what? Salisiyahan. Huwag ka muna. Sige, bato. Bato, pick. Ano yan? Bakit? Hindi kasali. Pasali to. Pasali to. Pasali to. Paano mo anuin yung No! ano? Ito lang. Bato, gunting, papel. Sige. Tatlo lang? Sige. Ano yan? Mabilis. Bato, pick. Edi talo ka. Ako una. Ikaw una. Ikaw ba? Ikaw. Ano lang, ano marshmallow? Malaki Chubby ba Bunny!
dapat mo nga. Chubby Bunny! Wag mo dapat mo nga. Chubby Bunny! Chubby Bunny! Tawa mo. Ba, naubos na yung oras mo. Chubby Bunny! Ulan. Chubby Bunny! Chubby Bunny! Chubby Bunny! Chubby Bunny! Ako kumain! Yan guys, ang nangyari po ay natalo siya. Dahil nasuka siya. Guys, hindi ko kinaya yung marshmallow. Dahil sobrang liit ng bibig niya. Naisuka ko lang siya. Kaya ayun, wala na, tapos na. So ito yung natira. Kakainin na lang namin. Ayoko na. Guys, siya po ang nanalo. Talo po ako. Hindi ko kinaya. Ang lalaki kasi ng marshmallow, oh. Ayan, oh. Paaya-aya, natalo naman pala. So ayun guys, hanggang dito na lang. Guys, hanggang dito na lang ang vlog natin. Dahil nanalo na ako. So ayun guys, bye for now. So sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, subscribe lang po kayo. And what? You forget. Subscribe and don't forget to click the button.